stressed and upset. You know me better than anyone I know. All these years, every single tear, all the regrets and promises. After all these years, yours and mine, it's you and Hello! Hello! Anong balita natin today, Maddie? Balita natin today! I'm pregnant! Hindi pa super halata, pero andyan na, niluluto na yung first baby. Yay! Na alam namin mahirap paniwalaan kasi pag tinignan nyo kami, parang isipin nyo, graduate na ba sila ng college? Parang ganon. No, kasi medyo youthful tayo, no? Nag-agree ka ba doon? Parang meron tayong youthful glow. Ayan. Pero, kahit ganito kami, kahit mukhang sobrang bata namin, parang ganyan na sobrang malakas kami, iniisip namin na talaga namang kakailanganin natin siguro mag-break from shooting. Pagka talagang, kunyari, malapit na manganak, and pag nanganak, kailangan natin magpahinga. Pero, gusto namin maka-travel pa isang beses this year. Kaya lang yun nga, may dalawang challenge tayo. First, yung pag nakaalis tayo, mahirap kasi hindi na natin magagawa yung nagagawa natin before. 16,000, 20,000 steps a day. Oo, sobrang ultimate workout yun. Pumapayat yata tayo pag nagka-travel. Oo, tapos ano yun, yung 16, 20,000 na yun, may bit-bit. Hindi siya naglalakad ka lang. So, Pareho tayo may bit-bit. oo, so kakailanganin natin mag-make ng adjustments. Tapos yung isa pang challenge, nalaman namin recently na kailangan pala kumuha ng clearance kung buntis ka. Hindi ka basta lang pwedeng lumipad. Lalo na kung second or third trimester ka. Oo, so hihingi ka ng ganun sa doctor. So yun pa yun. Hindi pa namin alam kung mapapayagan tayong umalis pa this year. Pero bukod doon, i-assume natin, kunwari na makakaalis tayo, kailangan nating gawing mas madali yung traveling habang nagsushoot. So, ang halaga. Yeah, yun yung maganda eh. Ang buttery yellow. Tignan natin yung isa. Sige, yung may blue, no? Yes, correct. Okay. Baka gusto mo mag-add ng buds, sir? 50. Gusto mo ba ng buds din? Oo, okay ka pa. Ikaw, hindi, para sa'yo. Ako hindi, okay pa. Dalawa na yung set ko. Hindi, okay na yung phone mo na. Parang ang biglaan. In fairness, lahat available. Oo, Lahat eh. ng colors. Mamaya natin ipaliwanag kung ano nangyayari dito. Ito ka nag-vlog, sir? Pero maliit pa lang. Bigyan kita ate. Para pag sumikat kami, andun ka na sa... Ito ate. Ay, thank you, sir. Maliit Sige, pa sir. naman. Anong content niya, sir? Travel. More on travel. Naka-record si Wait ate. lang po. So, binigyan natin ng sticker. Dapat tumaas yung sub-cam natin. Pakita ka naman. Sang-ayon ka ba sa ginagawa ko ngayon? Nainggit nga ako eh. Kaya lang parang medyo stuck ako sa iPhone ecosystem. Sabi nga sa'yo, dapat bumili ka ng dalawang phone. Isa for work, isa for fun. Oo nga. Kasi gusto ko yung umiilaw yung case sa flip. Ito na, moment of truth. May discount ba pag pin-remote namin? Extra discount. Sana nga, sir.
ganda. Sir, yan, ma'am. Kay sir. Sa kanya. Oo, tinan mo, halos walang crease touch. Ayaw nga, no? Oo nga. Wala, nagka-crease na. Gising ko na to. Sige. Isipin mo kung sponsoran tayo ng Samsung. Ano? Wala lang. Ano nangyari, Mary? Dito pala. Ano nangyari, Mary? Ano nangyari, Kush? Sabihin mo. Ayun na nga. So, first step sa pagpapadali ng buhay natin while traveling ay... Whoop! Nox! So, iniisip namin kasi kung napanood yung mga previous vlogs, pag kunyari yung airport day, yung papunta sa kung saan man tayo pupunta, laging struggle. Oo. Di mo mailabas itong camera na kasi ang laki, di ba? So Oo. parang kung may dala kang maleta tapos sa plane, di mo alam saan mo tatabi, mga ganon. Tapos parang may lens pa yan, tapos marami kang isa-set up pa. Oh, may cable pa. So pag gusto namin parang kunyari yung at least yung going to the airport or basta yung mga times na hassle na bawal pala maggamit ng camera. Na-kick out na rin tayo sa time zone dahil sa camera na to. Oo. So, meron tayong ganito. Pwede kabitan din ng mic. So, ito yung first step. Mahal, pero yun nga, padadalhin. So, itetest din natin to in the coming days. Kung tatry natin kung makagawa tayo ng vlog dito. Yeah. Tsaka yung okay din dyan kasi minsan, pag ako yung maghahawak ng camera, hindi siya mabigat. Oh, yung pala. Kasi yun nga, pag naka-travel, dati, majority ako nagbubuhat. Pero, meron ka ring dinadala. Oo. Pero ngayon, since nga pregnant, dapat hindi na papagod ng ganon. So, ako lahat magdadala nun. So, siya ang magdadala ng camera. So, ayun. So, over the next few days, magpe-prepare lang tayo for the trip. So, yun nga, magre-ready tayo. Stuff. Baka nyo, di pa namin alam yung gagawin namin. So, pa palang reason kung bakit bumili na rin ako nito. Kasi nga, magkaka-baby na kami. So, parang matagal ko nang gusto more pictures. Parang hindi kasi nangyayari. Parang may years yata sa relationship natin na wala tayong pictures masyado. Parang, kaya kahit date lang, kahit ano. So, lalo ngayon, gusto ko ma-document lahat easily. Kasi hindi mo masyado gusto yung photo quality ng lumang phone. Hindi ako super fan ng selfie cams eh. So, ito kasi magagamit natin yung main cam. Tapos, yun nga, pwede mong iset lang ng nakaganyan, ito na yung tripod mo, yung mga ganun. So, kung naka-travel din, walang kumukuha sa atin. So, yun, isa pang benefit. Yun, justify ko ba? Nabili ko na nga. Ayan, alam na namin kung anong gagawin namin today and the next few days. Anong gagawin natin today, Mary? So, nag-research kami kung ano yung mga kailangan ng mga pregnant women during travels. So, yun yung titingnan natin today. Mag-stock up na tayo ng pregnant travel essentials. Yes. Kaya lang, wala pa naman tayong booked na trip. Basta alam lang natin na, yun nga, gusto natin umalis later this year. Siguro mga bandang October para malamig, komportable. Yeah, parang okay nga October. Pero parang yung ginawa natin doon sa Japan visa na video, ima-manifest na natin yan. Kasi kahit nga gusto natin umalis, hindi pa natin sigurado kung papayagan tayo ng doktor. Yeah. So, pag malapit-lapit na sa siguro October, saka tayo magpapa-check talaga. Tapos saka tayo magbubook. So, manifest. Isa pa pala, today, ginagamit na natin yung bagong phone, yung Flip 6. Pero, gusto lang namin itry. Pero throughout the day, andyan din yung ZV-1. Magpapalit-palit tayo ng camera. Tapos tignan nyo makikita nyo kung kailan kami nag-ZV-1, kailan etong Flip 6 para tignan natin kung good enough nga ba siya. Comment nyo yung timestamps. Tara. Saan tayo, Mary? Dito tayo sa Mother Care. Anong nagawa natin dito? Well, so isa sa mga na-research natin na kailangan sa list is nursing pads. Ito, sakto pala. Sakto. Ayan, ito. Bakit, Mary? Actually, at this point of the pregnancy, hindi ko alam yung benefits pa. Pero
Di, Baka daw. Base sa video kasi may ibang moms na early naglalactate. So, hassle siya kung sa plane mangyari. Okay. I think by the time na, if ever lang matuloy yung balak natin sa October, I think by the time medyo well into my pregnancy na ako. So, baka kailangan ko. Yeah. So, ayan. 50 off. Oh, nice. Wait, bilhin muna na. Ay, hindi. Tingin tayo ng options. Ayan, Mary. Actually, marami siyang options, pero hindi ko pa alam kung ano yung exact for me. I don't even know kung kailangan ko sa travel, pero just to be sure. Tapos, wala tayong matanong. May mga staff siguro dito, alam nila. Sige, magpa-recommend na lang tayo. Oo. Ano to, Mary? Reusable. Breast relief donut. Ano yun? Hindi ko pa alam at this point in time. So, may reusable. I like to think na mas okay siya. What? O mas Kung gusto mo pa maglaba, I guess. Or hugasan. Pero maliit lang naman siya. Wala na naman tayong conclusion. Okay. Yeah, so I guess it's either deciding kung disposable or yung reusable. Yeah. Feeling ko hindi natin madedecide to until magtanong tayo. Yeah. So yan na, winner. So after a quick Google search, apparently pwede ako mag-start mag-lactate into the second trimester. So just in case, at least ready na ako. Kahit hindi pa naka-travel, kahit sa bahay lang. Yeah. So ano yun, disposable tayo. Yun yung nanalo. Disposable muna. Yeah. Okay na. Uy, ano yan? It's a book. Aw, cute. Tapos, It's a book. Pang-stimulate ng senses. Kaya lang, matagal pa yan eh. oo nga eh. Baka ako pag nabore ako sa plane. Gosh, of course. Ay! Wow. Uy, may ano. May actual thing. Ano to? Tumutunog ba? May For the audio, senses. audio-visual. Tayo yata yung target market nito. Ang surreal lang. Kasi aside from like supplements and skincare, ito yung parang unang thing na bibilhin natin talaga for, ewan ko, Na pregnancy related. ito yata yung first purchase ko sa actual mother-baby store. Oo nga. Ano nangyari, Mary? Yan. First purchase sa mother care. Sa milestone. Tapos bra pad. Oh. Ay, breast pad pala. Ay, Nursing pa. nursing pad. Yun, so, success yung isa. Ngayon, hanapin natin yung next item sa list Yeah. na hindi nila alam, so surprise na. As if sobrang ano eh. Oo nga, sobrang mind-blowing sobrang na item. Hinahanap natin, Mary. Isa rin kasing sinabi ng OB ko is to keep hydrated. So, pag naka-travel, syempre, you're walking around. So, you don't always have access to water. So, iniisip ko, bumili ako ng travel-friendly na tumbler. Pero hindi ko pa nakikita dito yung hinahanap ko eh. Maganda sana kung ano, no? Parang retractable. Foldable, collapsible Oo. na ano. Parang kung mauhaw ka lang, parang hanap ka lang ng ano. Yeah, tsaka hindi lang siya kahit pag naka-travel lang, kahit sa plane. O kahit sa plane, oo. Kasi mahirap, minsan hirap humingi ng tubig eh. Pag, di ba? Pag tatawag ka pa, mga abala ka, parang gano'n. Yeah. Yeah. Kasi parang, okay naman yung, we can consider yung mga maliliit na to, pero gusto ko kasi yung as compact as possible. Dahil bit-bit eh. Oo. Nangyari, Mary? Ay, sorry. Nangyari, Mary? Nasa Rustans lang kasi tayo ngayon, so medyo limited yung choices in terms of water bottles. So, I'm sure marami pa naman tayong mahahanap online and sa ibang stores. Yeah, tsaka hindi pa naman tayo kasi super sure kung ano hinahanap ngayon nga, na parang hindi naman pala kailangan collapsible. Parang titignan pa natin kasi kung plano mo rin pala na yung habang nag-iikot tayo sa next destination, parang may dalang tubig. At least pag hindi collapsible, mas yung pwede tayo makapili ng option na mas matagal malamig, Oo, yun. Importante yung rin mas yun. insulated. So, tingnan natin kung may makita pa tayo. Pero kung wala, yung next muna. Oo, at least ngayon,
kahit canvas muna kung wala tayong makita. Gusto mo yan? I think this will be nice for you. Biker shorts. Easy to wear with like anything. Kasi kung mag-dress ka. That's nice because bump support. Like, how is it support? But Siguro, di ba yung pag pregnant ka, mabigat. Yeah. nagsasag? Actually, isa yun pala sa nakita ko sa video. Sabi niya na baka kailangan mo, yung sabi niya yung Lululemon na parang tinutulungan nga i-push Lift. up. Oo, kasi pabigat. Pati ito, may dress version din sila. Yun nga eh. So parang, if I wear this, parang ano siya? Like, magka-cardigan ka over or jacket. Baka, hindi ito exactly hinahanap natin, pero mukhang useful nga rin. But yeah, pwede ko siya i-consider. Oo. Tsaka leggings, may leggings din. Ano yata ito eh? Ang pagka after mga anak na yan. Postpartum pala Oo. siya. Uy, sabihin mo, Mary. Yung issue, parang pag namimili ka ng maternity wear, like, do you choose yung, ganito, medium? Normally kasi medium ako, non-pregnant. Oo Pero nga. do you choose medium din for your normal size or pag as a pregnant woman? Baka dapat itanong natin sa doctor yan. Or pag mas malapit na. Sobrang tagal na natin nag-iikot dito. Inabot na tayo ng Christmas. Pero yun nga, ang kinalabasan nito, parang so far, yung mga natitirang hinahanap namin na items, mas dependent siya sa size mo eh. Nung pag malapit na tayo mag-travel. So baka hindi natin today bibilhin muna. Di necessarily lahat. Yeah. So ngayon kasi parang yung tummy ko, medyo, hindi obvious. Hindi nga kita eh. Parang, minsan mukha lang akong bloated. Parang kakakain mo lang. So hindi siya accurate pa sa kung ano yung itsura niya sa October, if Oo. possible. So, wait, ganito tayo para mas Pasko. Yeah, ganito. Okay, so baka yun muna today. Tapos tignan natin kung ano pang iba nating pre-travel prep bago yung doctor check-up. Yeah. Hello! Hello! Ano to, mabilisang update? Anong mabilisang update natin today, Mary? Mabilis ang update. So, actually, nakabook na tayo ng trip. Yeah, meron na. Tapos, well, kaya tayo nag-book kasi yung initial check-up natin, sabi, all good. Mukhang pwede, pero may isa pa tayo right. Parang days lang no? Days before the trip. Yeah, schedule talaga ng OB ko na right before the trip para magla-last ultrasound. Just to see kung okay yung baby, ganon. So, yun yung, parang ang nakakakaba yun kasi days before mo malalaman kung tuloy o hindi. Oo, kung sayang yung plane ticket mo. Hindi. Tsaka hotel. Bahala na. So, doon na tayo magkikita sa hospital kung payagan tayo mag-shoot. Yeah. Fingers crossed. Issue time! Issue time. So, ano na ba ngayon? Day before na, bukas na yung trip. Yes. Early morning. So, dapat montage na lang to itong part na to ng video. Kaya lang, meron tayong development. Ang development natin, Mary! Ito ba yung sa akin? Oh. Basically, parang it started a few days ago, pero I won't go into specifics naman, pero I'm experiencing some pretty intense pregnancy pain na as far as we know naman, safe naman yung baby. Pero parang yung effects lang ng pregnancy na to, as in like super sakit na to the point na hindi ako makalakad ngayon. So, Yeah. hindi ko ma-imagine kung paano na yung na may mga lakaran. Parang originally kasi yung premise ng video na to, kung mabibigyan tayo ng clearance. Pero base sa last check-up, healthy yung baby, parang mas malaki nga siya than yung dapat sa weeks niya. So mukhang parang formality na lang. Inaasahan natin makakuha tayo ng clearance. Pero ngayon, parang kahit makuha natin, kunyari lang, off chance makuha natin yung clearance. Kung hindi, kasi kahit sa kwarto lang hindi siya makabangon sa kama, hindi siya parang kung magbabanyo, ang tagal niya marating yung banyo. So, paano mangyayari yun? Tapos sasakay tayo sa
sa plane na masikip yung legroom, tapos kunyari sa NAIA walang tsambahan kung may upuan, di ba? Oo. Parang mahaba yung people. Although may priority naman yata for pregnant women, pero ayun nga, so titignan pa natin ngayon kung one, makuha natin yung clearance, two, meron bang Quick treatment? fix. Oo, meron bang gamot na, kasi umiinom ka na ng pain reliever eh. Oo. Pero hindi siya gumagana. So meron ba tayong i-apply o meron ba ibang treatment o ano na by, ano oras ba tayo dapat? 3 a.m. tomorrow morning. Oh no. Nakakalakad ka na at least. Yung parang feeling mo kaya mo na. Worst case, kung hindi talaga, bahala na. Bahala na kung anong gagawin natin. Kasi prepared na lahat eh. Bayad na to. Nakabook na lahat. Kasi naalis na lang As tayo. in, ano na tayo sa e-travel. E-travel, oo. So, complete na lahat. With the way I'm feeling right now kasi, parang alam mo yung pag girl ka, siguro yung pain niya is similar to intense cramps. Pero hindi naman sa tummy area, lower sa lower region. Tapos kung guy ka, I'm assuming it's like being punched. Every step I take, parang sinusuntok sa balls. Parang So, ganun eh, ang sakit eh. So parang at this point, hindi ko ma-imagine kung paano ako magsusurvive sa So may chance na hindi tayo makakasama sa family natin. Yeah. Well, kung suntokin din naman ako sa balls every step, hindi na rin ako magta-travel. Pero, na-realize ko lang, na-reveal na pala natin yung destination. Pero kung maisip natin wag muna i-reveal, i-sensor ko na lang yung mga sinasabi natin up to this point. Ayun. So, ngayon, well, andito si Bear nga, yan pa pala, isa pa. Ihatid na namin, nakabook na rin pati hotel ni Bear. Kasi ngayon walang mag-aalaga sa kanya kasi buong family aalis. Yeah. So, nakabook na rin yon. So, iiwan na namin siya dun ngayon kasi on the way siya sa hospital. Tapos, tignan natin kung ano maging verdict. We're gonna see kung we've been doing all these preparations, kung was it all for naught? What happened? Ultrasound. Waiting for... Wala tayong mic. So, hintay lang tayo ng results. And bawal yata mag-shoot dito. Anong nangyari, Mary? Alright. Alright. So, I met up with my OB and pina-ultrasound niya ako ulit. And good news naman, nothing's wrong with the baby. Everything's good. So, basically, they gave me the go-ahead to travel. Oh, so, nakuha natin. Yun yung original natin, bibigyan ba tayo ng clearance. Pero, yung bad news dyan, sabi niya kasi, since yung baby safe, wala kang alalahanin, kahit maglakad ka, mamasyal ka, okay, go, pwede ka umalis. Pero ikaw magde-decide kung kaya mo yung pain. Na nangyayari daw to normally sa second trimester ba? Ng mom. So, hindi sa lahat, pero nangyayari siya. So, binigyan niya kami ng meds. Pero nga, 3 a.m. na later, or well, bukas technically, yung alis namin. So, hindi pa natin alam. So, baka mangyari, kung walang lumabas na kasunod na vlog to, hindi kinaya.